Hindi lang kalalakihan ang humahawak ng mabibigat na makina sa oras ng kalamidad. Patunay dito ang mga lady responders ng Angeles City. Lumahok ang ilang kababaihang responder ng Angeles City Disaster Risk Reduction and Management Office o ACDRRMO sa Heavy Equipment Operations Training na isinagawa sa isang mining facility kasama ang kanilang mga kapwa responder. Layunin ng pagsasanay na palawakin ang kanilang kaalaman at kasanayan sa ligtas na paggamit ng heavy equipment na ginagamit sa search and rescue operations, debris clearing at iba pang emergency response activities. Ayon sa ACDRRMO, bahagi ito ng patuloy na pagpapalakas ng kahandaan ng mga responder upang maging mas epektibo ang pagtugon sa iba't ibang uri ng kalamidad at sakuna. Sa ilalim ng pamumuno ni Angeles City Mayor Carmelo John Lazatin II, patuloy na isinusulong ang pantay na oportunidad sa pagsasanay para sa lahat ng responders, babae man o lalaki, upang mapanatili ang kahandaan at kaligtasan ng mga Angelenyo.